Hindi kita naman presentation. Siguro, pero style nila, ang importante makapresent. Kung sinasabi ba nung Abi na isend the gusto presentation sa inyo para dahil na ma-edit? Oh, for sure. Makibon, gagawa ng PowerPoint. Gagawa? Simple lang naman. Very basic lang. Susurat lang naman. I-clarify ko ulit kay ano. Sige na. Presentation pala. Ipa-PowerPoint. Sir, parang 15 minutes na, no? Ano ba? I-break ko na po ba yung rooms? Yes po, the same. Okay, sir. Feeling ko wala na po siguro kasi sharing naman na po after presentation. Parang kung may oras, pwede pa naman. Yes sir, pwede pa naman po kasi we have 1 hour pa naman before 5. Opo. Sige po. Sir Froy, makikicharge. Sir, opo. Sir. Ayan, excuse me lang po, ma'am sir. Sabi niyo po kasi may gagawa ng PowerPoint. Ano po, after niyo po gawin yung PowerPoint, before po mag-present lahat, kailangan na po na ma-send kay Kuya Froy yung presentation po para mamaya. Pero kung wala namang presentation, okay lang naman daw po i-discuss na lang mamaya. Sige po, thank you. Kung may mga questions po kayo, feel free to ask me. Thank you. Sige po, proceed na kayo. Yan. Ayun na. Empty ba? Oh. Hindi naabot? Hindi. Ang lakas kasi sa data ng ano. Oo nga po pala. Ang power. Naka-consume pag naka-data. Ang lakas. Kanina nasa 45 pa ako. Pero paano nag-check ng attendance? Paano nag-check ng attendance? Di ba may group, Nakikita po namin. Group shot. Nakikita naman. Si Justin po yung nag-check attendance. Iniisa-isa. Minuto nag-check si Justin. Parang system. Hindi naman, hindi na Deads na rin ako. Ako din, deads na din, pero Kaya ba ng data yan? Sir Froy? alin po? Kaya ganyan, halimbawa, data lang na Zoom. Hindi siya yung Wi-Fi. Mobile data lang. Pwede naman po. Ay, sir, ano po? Camsur po. Camsur po. Ang ATI vehicle po nasa Camsur. Dati po ako sa Albay, lumipat dito parang yun lang, 5 years ago po. Bakit sir? Hindi ka pa nakapunta ng Camsur, sir?
week, ano to, Miss Shirley? Seryoso, sir? Once a week. Ah, Twice a week po. Twice a week. ito pa napapunta ko lang. Tuesday, Thursday. Same, ano po. 1 to 5. Nag, Oo nga po eh. Oo nga po. Malay natin, sir, next year, may go-negosyo pa rin tayo. Siyempre, of course, always naman. I mean, face-to-face na po yung go-negosyo natin, sir. Dati meron sa mga mall eh. Oo nga po. Oo nga po eh. Anong oras na ba? Ayan na. 1 minute na lang. Yay! Pag 1 minute, ika-close ko na yung mga rooms nila. Oh, ano na? 4. Opo. Ayan na. Balikan na sila. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Parang hindi pa sila tapos. Kami tapos na. I-close ko na ba, Ma'am Butch? Para makabalik na sila agad? Okay lang po ba yun? Pwede pasok ka sa bawat room. Opo. Bigyan mo ng ano. Parang word. I-message ko po si Ma'am At. Message ko si Ma'am Abby. Asan si Ma'am Abby? ano na, how are you? Close ko na ba yung all rooms? May nag-send na. Wala pa. Wala pa. Nag-ulay sila. Tapos na sila. Ulay. Hindi man kasi ito pumasok. Sino? Itong dalawa. Di pumasok sa... Sa rooms, inasend ko pero yung kinakancel. Tapos, Baka ito taon. hindi, nagka-pop up man yan dyan. Join. Hmm. Tapos na, hindi ko na ayaw ka na. Hindi ko na inalig. Sige. So iba, okay lang. Okay, isa lang naman dalawa. Tsaka ito kasi, walang tao talaga. Yan. Pumunta na lang siya. Ito pa. Tanong daw daig. Anyway, nakuha niyo po yung ano, yung presentation sa GC natin. Okay, okay. Ganda naman po yung ano. Sige po. Sabi ko kung nakuha niyo po yung ano, yung presentation sa GC natin kasi nandun po yung ano, yung activities na gagawin. Ano po? Si Miss Butch. Sa ino. Okay naman pala. Sige. Naglipat-lipat siya. Sige po. Naglipat-lipat siya. Kaso nawalan siya ng internet kanina. Si Miss Butch. Baka sumasabi. Nasa 2. Oo. 2. Good pa na. Kami ni Sir wala. Ayun na, balik na sila. Okay. Pwede na mag-ano? Baka kukuha ng si Okay, okay po. Sige. po. Pero yung iba okay na, oh. Po. Sige po, sige po. Another 5 minutes na po tayo. Hindi ako makabalik. So, tamang-tama, para ano ka na sa church. Ano po again, ma'am? Hindi ko narinig yung iba. Wait lang, ma'am. Medyo nag-ano po kasi yung internet. Ano po, ma'am? Ma'am Pinky, gusto niyo pong bumalik sa grupo niyo? Um, Anong group kayo po? 3? Base po sa narinig
kanina, sa ano po ni Okay. Sir, mag-list down po kayo ng values. Okay. Sige po, tanungin ko ulit para for ano po, clarification, ano po. Please, ano, itong sa values 3, kaipuhan ang ano, itong Oo. kaipuhan, kung paano nakatabang. Hindi, yung una, yung tatlong values from family, yung nasa Ma'am Pinky, Yung nasa right click nyo lang po is- yung nasa baba na work breakout or rooms, school, tapos join parang kayo sa direktang involved. room Tapos 3. i-explain pa May yung nakikita po ba kayo sa baba? kung paano siya Parang wala. nakakatulong. I-list down lang. Parang yun. Yun Ay, lang ba? kung ano yung pinaka essential doon sa values. Yun. Okay. Click nyo yung sa may more, Okay. breakout ma'am. rooms, Ma'am, join kayo sa ganito po. Sabi po Para ng makapag- ano, kung baga, i-list down nyo po muna lahat ng values na under, halimbawa ng Ay, isang nakuha sa component na nun, yung family. Tapos po, you have to choose among that values, then you have to explain kung paano po siya, ano, bakit po yun yung napili niyo na values. Kung bakit po siya ang pinaka-relevant, ano po. List down all the values po. Okay na po? sige. Basta tatlo yun. Sige, Mari. Sige, punta kita sa... nasa 3 ka na. Ma'am Pinky. Nasa room 3 ka na. Kaso walang tao. Walang tao po doon. Si Sir Rodolfo, ipunta ko doon. Sir Oo, partida pa yan ni Sir. Rodolfo, pa-click, pa-accept po ng room 3. Sige lang, Sir. Sige lang. Or okay lang naman dito na kayo mag-usap. Sir Pinky, saka Sir Rodolfo. Okay lang naman. Kaya sa bahay. Ma'am, matatapos na yung ano nyo. Matatapos na.